Watching videos before I come to class helps prepare my brain. You can be at home and there's no distractions. If you don't really understand it, you can always rewatch it. Hello everyone, I'm Dr. E and welcome to my YouTube channel. Hello. Good morning po sa inyong lahat. Happy Monday na naman. Ito na naman ang ating Monday Habit with Dr. E. At maraming salamat sa mga nag-antay at nanood ng mga rehearsals videos ko. So every Sunday, dito po, nag-rehearse ako. Kaya po, meron tayong mga friends ngayon na nagsasabi na nanood sila ng rehearsal ko kasi po tulad ng lagi ko sinasabi sa mga students ko, practice makes perfect. At kahit gaano tayo kagaling at kahit gaano tayo kabihasa sa isang bagay, kailangan pa rin natin mag-practice at mag-prepare sa mga bagay na gagawin natin dahil hindi tayo pwede maging complacent sa ating mga sarili dahil overconfidence and being too complacent may be our downfall. Kaya sa mga nanonood sa atin ngayon, sa Kumu, sa Facebook at sa YouTube, good morning and happy Monday. At sana yung aking paunang lesson sa inyo at paunang advice ko sa inyo ay tumimo sa inyo dahil tamang pagpapractice lang ang kailangan nating lahat. Hindi lang sa test, hindi lang sa mathematics, pati na rin sa buhay. At syempre sa ating mga regulars, sa ating Monday morning routine, andyan syempre sila Teacher Pat Felicia, si Ma'am Autumn, si Ma'am Rebecca, si Ma'am Imelda, andito na rin si Sir Louie Diesta, at syempre andyan si Lawrence na laging kasama sa aking rehearsals, at andyan din syempre ang ating mga regulars sa ating Kumu Live. Good morning sa inyong lahat ay kay Jenny Pahula. Good morning sa iyo at hello. At kay Timmy Jane Gomez, good morning din sa iyo at maraming salamat sa inyong pagtutok. At ngayong umagang ito, sa mga bago lang na nakikita ko sa live feed nila, sa Facebook, sa YouTube, or sa Kumu man, ako po si Dr. Esperanza at nagbibigay ako sa inyo ng Monday Morning Math Habit na kung saan nagbibigay sa inyo ng mga tips kung paano kayo magiging magaling sa mathematics, magiging confident sa inyong mga skills pagdating sa math. Hindi lang ito para sa mga students ng algebra, calculus, trigonometry, statistics, AP Calculus or Pre-Calculus. Ito pong ating live ay para sa lahat, para sa mga nanay, mga tatay, mga tito, mga tita, at syempre mga teachers na nanonood ngayon. So hindi nyo kinakailangan maging magaling sa math or teacher sa math. I'm sure na may mapupulot kayong mga tips and tricks, lalo na ngayon na napipinto ang ating Season 2 ng ating distance learning next school year. So, sa mga nanonood sa atin ngayon, good morning at sana ay mag-enjoy kayo sa ating 1.5 hours na pagsasama-sama dito sa Kumu. And speaking of Kumu, maraming salamat sa Scene Zone Channel for having me as one of their teachers dito po sa kanilang education block at syempre sa The Knowledge Channel. So every Monday po ako nandito sa Kumu, sa Facebook at sa YouTube. Medyo magpapahinga po tayo ng Friday dahil po sa Friday meron pong iba na maghahatid sa inyo ng bagong kaalaman sa arts. At sa Tuesday naman, si Coach Laika naman yung mapapanood nyo bukas. At pagdating naman sa Wednesday, si Kuya Kim at si Kuya Robbie Domingo naman ang inyong matutunghayan sa kanilang math and science lesson. At syempre, pag Thursdays, diyan naman makikita nyo si financial guru na magbibigay sa inyo ng tips kung paano magtipid at paano maging financial literate na kailangan natin ngayong panahong ito. At yan po ang ating Kumu schedule every week. So every Monday, ito pong si Dr. E ang inyong matutunghayan at mapapanood sa ating mga live. At para po sa kaalaman ng lahat, mula pa po November tayo nagbibigay ng live at para bigyan kayo ng recap sa mga lessons na nagawa natin sa loob ng ilang buwan na. 4 months halos or 5 months ng pagsasama-sama. Ito ang aking summary ng ating Numberbender Live every Monday.
at hindi siya malocate. So I guess nawawala yung aking video na dapat isi-share sa inyo. But anyhow, so good morning po uli at ngayon po ang ating pag-uusapan at pagkukwentuhan ay tungkol naman sa factoring. At ito ang isa sa pinakamahalaga, wow, taas ng boses ha, pinakamahalaga na math skill na dapat yung matutunan at ma-master kung gusto ninyo na maging mas magaling sa mathematics. So, lagi akong tinatanong ng mga parents, lagi akong tinatanong ng mga students ko, paano daw ba gumaling sa math, lalo na sa YouTube, yung ating mga comments na nababasa, nahihirapan daw sila sa calculus, nahihirapan daw sila sa trigonometry, ano daw ba ang dapat kong ibigay sa kanilang suggestion or tips para gumaling sila sa math. At lagi ko sinasabi sa kanila na ang mastery of the multiplication table that would lead to factoring ang napakahalagang skill or algebra or math skill na kailangan nyo matutunan para mas maintindihan ninyo kung paano nangyayari mga processes dyan sa mga complex math topics na kinatatakutan ng karamihan sa ating mga estudyante. So ngayong umagang ito ay bibigyan ko kayo ng experience kung paano ko sinishare at kinoconnect ang halaga ng multiplication table at ang mastery ng skill of prime factorization na lagi natin ginagawa sa ating math live every Monday morning. Gagawin naman natin ngayon yan sa mga algebraic expressions para magamit natin yung mga factoring skills na alam kong alam ninyo. So, yan ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito. At syempre, huwag na natin patagalin at umpisahan na natin ang ating math kwentuhan with our lesson or ang topic natin which is factoring. At every time na meron tayong live, syempre meron tayong goal. At ang goal natin for this morning ay ang masagutan itong problem na ito. At ano nga ba ang problem na sasagutan ninyo? Simpleng-simple lang. Paano ba natin if-factor out completely ang y cubed plus 3y squared plus 4y plus 12? So yan ang goal ninyo at I can assure you sa panonood nyo ng ating live ngayong Monday morning na ito ay masasagutan natin yung math problem na yan. At bago natin siyempre gawin yung ating mga lessons na yan, ay nagtatanong sa akin si Lawrence, kasi nanood siya kanina sa ating live. Sabi niya, naayos na po ba yung problem kanina? Yes, naayos ko na yung problem kanina at yung mga lumalabas sa sagot na dapat hindi mo nalalabas. So, sa kaalaman po ng lahat, kaya mag-subscribe na po kayo sa ating Scene Zone channel at sa ating YouTube at Facebook Live dahil nagbibigay or nagre-rehearsal po ako. So, itong buong lesson na to, ginawa ko na to kaninang umaga dito po sa Barstow, California. At dyan naman sa Philippines is alas 2 ng madaling araw para makita ko yung mga errors na pwedeng mangyari ngayon. So, hopefully, wala nang errors na makikita ngayong live natin. So, yes, Lawrence, nagawa ko ng homework ko at hopefully, hindi na natin siya makita. At yan ang goal ninyo lahat para sa araw na ito. At please share nyo na po ang ating Kumu Live, ang ating Facebook Live. So sa mga nanonood sa atin sa YouTube, sa Facebook at sa Kumu, hit nyo na yung share button para mas madami tayo na magkakaklase ngayong araw na ito na mag-review or matutunan or mas maintindihan ang skill or ang isa sa pinaka-importanting skill sa mathematics which is factoring. So umpisahan na natin ang ating mental exercise ngayong araw na ito sa pagsagot natin nitong problem na ito. So ano nga ba ang verbal expressions na converted into an algebraic expression sa problem na ito? The sum of twice a number and 5. So mamimili lang kayo dyan. Ito ba ay A, B, C, or D? Hi Jim! Good morning sa iyo. Maraming salamat sa pag-share ng live ang ating resident TA sa Kumu, si Jim. Maraming salamat at may sagot na rin si Jim. Si Keisha Joy, na ating bagong friends dito sa Kumu, sumasagot na rin. At saka si Timmy, bago din yan sa aking paningin sa ating Scene Zone channel. So good morning. So sa mga nasa Scene Zone channel, hit nyo na yung subscribe button natin. Subscribe nyo na si Numberbender para makapanood kayo ng ating rehearsals. At si Scene Zone channel,
isama nyo na rin sa inyong mga isa-subscribe at sa mga friends natin sa YouTube at sa Facebook, share the love. Ang ating goal is to hit 1 million subscribers ngayon 2021. So hopefully ma-achieve natin yan by sharing our YouTube channel sa ating mga friends. Sabi ni Richmond, B ang sagot niya. Si Nympha, meron na ring sagot, which is also B. Good morning, Ma'am Nympha. Si Eric, meron na ring sagot. At si Christian, meron na ring sagot. Si Sir Louie, meron na ring sagot, letter B. At tingnan natin kung letter B nga ba ang sagot natin dito. At ang sagot na hinaantay natin ay syempre letter B. At yan ang pag-convert ng ating mga algebraic or mathematical expression into verbal phrase and vice versa. Dahil lagi ko sinasabi sa inyo na ang pag-aaral ng mathematics is like learning a foreign language. You need to know how to read it, you need to know how to write it so that you'll be able to solve it easily. At yan ang gagawin natin ngayong araw na ito. Hihimay-himayin natin yung topic of factoring at paano ba natin kailangang malaman yung mga verbal cues or words or vocabularies na ginagamit natin dito sa factoring at sa mathematics. So next problem natin, tingnan naman natin kung alam nyo pa ang sample space at prime numbers. So yan naman ang ating susunod na review sa mga vocabularies na ginagamit natin sa math. Give me the sample space for the first 5 prime numbers. So dito sa math problem na ito, madali nyo itong masasagutan kung alam nyo ang ibig sabihin ng sample space at alam nyo rin ang ibig sabihin ng prime numbers. At yung mga prime numbers na yan, napakahalaga niyan dahil diyan tayo nagkakaintindihan kasi mamaya gagamitin ko yung word na yan sa factoring. So, the more na naiintindihan nyo yung mga words na ginagamit ko, sasabihin ng iba, bakit po kailangan pa namin malaman yung mga words na yan? Math na yung pinag-aaralan natin. Dahil to communicate and to be able to learn a certain skill, kailangan nagkakaintindihan tayo. So, yung language na gagamitin natin dito, yung mga verbal cues at mga vocabularies na makikita nyo, yan ang mga gagamitin kong words. At kung alam niyo yung mga words na yan at kung paano siya gamitin, mas magkakaintindihan tayo. So, si Catherine, si Sunny, at si Isa, meron ng mga sagot. Si Timmy, meron na ring sagot. At syempre, sa ating mga friends sa Facebook at sa YouTube, sabi ni Marky Mark, it's letter D. Sabi naman ni Yire Maya, letter C naman. Sabi naman ni Rans, na ating regular din sa ating Facebook at YouTube Live. Thank you, Rans, sa iyong pag-promote ng ating live. So, letter D ang sagot niya. So, let's see kung tama si Rans. Ang sagot ba ay letter D? Yes, letter D po ang sagot. At sabi ni user 32, 2 is the smallest prime number at yes. 2 is the smallest prime number at hindi 1. At yan ang common error or mistakes ng ating mga students sa mathematics na ang assumption, 1 is the smallest prime number, pero hindi po dahil po ang 1 ay special case because 1 is neither prime nor composite. So 2 po ang ating smallest prime number and also the only even numbered prime number. So yan ang dapat nating tandaan about prime numbers. So next question tayo, tuloy-tuloy pa rin tayo at again, ito yung ating mental exercises para mas maging prepared tayo sa pagsagot natin ng ating mga math problems later on. So ano naman ang sagot natin dito sa math problem na ito? 101 plus 1 minus 101 plus 1. Malalaman natin yan, maya-maya lang. So si Jenny Pahul, good morning. Hello din sa'yo. Maraming salamat sa pagsagot. At share mo na ang ating live. Uy, 29 na agad na nag-share sa ating Kumu or sa ating Kumu Live. So maraming salamat sa mga nag-hit ng share button. At naroon na tayong 3,000 hearts. Yun, thank you naman. At sa mga nagbibigay ng virtual gifts at halo-halo, naroon tayong 1,125 diamonds. Maraming salamat sa inyong mga virtual gifts. At good morning sa inyong lahat, sa mga sumasagot. At yes, si Sir Joe Benson andito na. At sabi ni Sir Joe Benson, ang sagot daw ay letter B. At sabi naman ni Nika, it's letter C.
Sabi naman ni Alona, it's letter C. Sabi naman ni Inocencio, it's letter B. So mapapansin ninyo na napakadaming iba-iba ang sagot. At ito po ay expected kasi ginamit ko tong problem na ito para mas maintindihan natin yung order of operation na tinatawag. At ang sagot po natin, mga friends, ay letter C. So C po ang sagot natin. So sa mga nakakuha ng sagot, alam na alam ninyo ang ating case 1 at case 2 sa paggamit ng order of operation. So case 1, left to right technique, at ang left to right technique ay ginagamit kung A, lahat ng operation ay plus or minus, at B, lahat ng operation ay multiplication and division. Gagamitin lang natin yung order operation, which is case number 2, kapag meron tayong grouping symbol, parentheses, exponent, multiple operations like combination of addition and multiplication, doon lang natin gagamitin yung order of operation. At dito sa problem na ito, ang sagot natin is letter C, which is 2, kasi left to right technique ang gagamitin natin, which is 101 plus 1 is equal to 102, 102 minus 101 is 1, and 1 plus 1 is equal to 2. So, ang sagot po natin dyan is letter C, at kailangan alam natin yung ating mga math fundamentals para mas masagutan natin to with confidence and less confusion. At sa mga sumagot ng letter B or letter D, okay lang yan kasi pag yung iba dyan tinitingnan 101 plus 1, 102, 101 plus 1, 102. So pag sinubtract natin yan, 0, which is a common error kasi kaya sa mathematics, it's an exact science. Dapat alam natin yung ating mga rules. At ang rule natin, kapag natitira lang sa operation is plus and minus, left to right lang ang technique na gagamitin natin at hindi yung method or rule na gusto nating gamitin for convenience. So yan po ang sagot natin dyan sa ating problem na iyan. So next problem natin, true or false? Ang sagot ba kapag meron tayong quantity 5 plus x raised to the third power ay 125 plus x cubed. So dalawa lang ang pagpipiliin nyo dyan. Susulat nyo lang kung true or false at tingnan natin kung sino sa inyo ang makakatama sa problem na ito. So good morning kay Jenny Pahul at kay Jane Shiny at si Ella Paturi. Good morning. At si Jim. Siyempre, sumasagot si Jim. At false ang sagot niya. Tingnan natin kung tama ang sagot niya mamaya. Si Jenny, meron na rin sagot. Si XOXO. At si Timmy, meron na rin sagot. Si Smile Heart. Hello, good morning. At si Ina Montoya. Good morning sa iyo. Yan ang ating mga bagong friends dito sa Humu. Good morning. And hopefully, maging regular na kayo sa ating Monday morning routine with Dr. E. At sabi ni Inocencio, true. So true or true ang sagot niya. Sabi naman ni Seth, it's false. So sabi naman ni Brandon, it's also true. Sabi naman ni LK, false. Due to the binomial expansion. So, ano ba yung binomial expansion na yan? So, ang sagot niya ay false. At ang sagot naman ni Ma'am Imelda, it's also false. At syempre, si Sir Joe Benson. So, Sir Joe Benson po ay math teacher din. At sabi ni Sir Joe Benson, it's false. So, tingnan natin kung false nga. At ang sagot natin dyan ay tumataginting na false. At false dahil, again, ito yung common error na nakikita natin sa mga standardized tests tulad ng entrance examinations, board exam, ano pa bang mga exam? Mga PISA exams or mga exams na kung saan may mga multiple choice. So, hindi po tayo pwedeng mag-distribute ng exponent kapag po meron tayong operation of subtraction and addition. So, hindi po siya tama dahil sabi nga kanina ni Ma'am
Nalimutan ko yung name na nagsabi ng binomial expansion. And yes, we're going to expand this. So, ang 5 plus x raised to the third power, gagawin natin is i-multiply natin si 5 plus x, si 5 plus x, si 5 plus x. At yun yung magiging standard form ng ating 5 plus x raised to the third power. At hindi po siya equal sa 125 plus x cubed. So, yan. So, tama rin ang sagot ni Joy na false. So, fake at false, foxy. So, yan po ang ating sagot. At sabi naman ni Ma'am Joy, kasi po ang cube ng binomial 4 dapat ang terms ng product. At yan ay totoo. 4 na terms po ang meron tayo at yan ang ginagamitan natin ng Pascal triangle. So, meron tayong binomial expansion sa ating YouTube channel. If you wanna see my video on that, panoorin nyo po at yun po ang ating gagamitin. Sabi nga ni Sir Richmond, gagamitin natin ng Pascal triangle. And yes, yan ang isa sa mga techniques na pwede natin gamitin, yung Pascal triangle for binomial expansion. At lumalalim ang ating diskusyon dito po sa ating problem na ito dahil isa ito sa mga algebra problems na pinapag-aralan natin sa school at nasa YouTube channel ko din yan. So, tuloy-tuloy natin. Ano naman ang sagot natin dito sa problem na ito? Ano ang mga prime factors? Or ano ang prime factors ng 60? So, yan. So, ang prime factors, dapat alam nyo, kailangan nyo yung prime factorization. So, lagi ko nga sinasabi sa inyo na napakahalaga ng prime factors. Welcome back, Mappy! Nabuhay na si Mappy at meron na siyang pasagot. Si Jenny, may sagot na rin. Naunahan ka ni Jenny, Mappy. Si Jenny kanina pa nandito. Ikaw, mukhang fresh from the farm ka pa rin hanggang kakapasok mo lang. Uy, si Miko! Hi, Miko! Good morning! At salamat sa iyong paletsyon. Yan, si Miko na ating ding Kumu friend na lagi nanonood sa ating rehearsal. So maraming salamat. At dahil kay Miko, na-update ko na yung aking slides para yung mga errors ay hindi na lumabas dito sa problem natin na ito. So, ang sagot ni Ma'am Daphne, it's letter A. At si Mariapi na ating ding regular ay meron na ring sagot. Good morning din. Wala pa pala siyang sagot. Bumabati lang si Mariapi. Pero si Ma'am Ladera, si Ma'am Imelda may sagot na. It's letter A. At si Renz, meron ding sagot, which is A. At si Renzo, so kung meron tayong Renz, meron tayong Renzo this morning. A din ang sagot niya. So si Kim nagpapanotice kahit ang sagot niya ay A. At tingnan natin kung tama ang sagot ni Kim. So wag na natin patagalin. Ang A na hinahanap natin. Ang sagot na hinahanap natin is letter A, 2, 2, 3, and 5. Although, ang 30 and 2 ay pwedeng maging 60, pero hindi siya ang prime factors kasi ang 30 ay hindi prime number dahil ang 30 ay pwede nating i-break down. At ang 6 and 10, hindi din pwede kahit siya ay 60 kasi ang 6, ang factors niya ay 2 and 3, ang 10 naman ay 2 and 5. So, ang ating prime factors dyan ay walang iba kundi ang letter A. So, dapat alam nyo yung inyong mga prime factors dahil gagamitin natin yan sa factoring technique natin. Uy, si Jun J. Jun! Salamat naman sa iyong pangmalakasang halo-halo party. Thank you sa iyong pahalo-halo. At meron tayong 2,000 diamonds. Maraming salamat sa ating mga Kumu friends na napaka-generous na magbigay ng kanilang mga virtual gifts. Maraming salamat po sa inyong lahat. At since usapan at topic ng factoring ang gagawin natin ngayong umagang ito, tingnan natin kung natatandaan nyo pa ang GCF. So ano ba ang GCF or greatest common factor? Ng 12x squared plus 4x. So, ang topic po natin ngayon sa mga kakapasok lang, good morning sa inyo and welcome to my Numberbender Live. Ang topic natin ay topic on factoring. At isa sa mga factoring technique or basic factoring technique na kailangan yung matutunan ay ang pagkuha ng GCF. So, ano nga ba yung GCF na yan? At natatandaan nyo pa ba ang inyong mga factoring skill? So, may sagot na si Mappy. Si Mappy, alam ng GCF So, tama ba ang sagot ni Mappy? Malalaman natin yan maya-maya lamang. Si Jun J. Jun, may sagot na nagbigay sa akin ng pahalo-halo party. Thank you.
Donna, thank you din sa iyong pahalo-halo. At si Vincent, meron na ring sagot. At si Bong Kenneth, may explanation siya about GCF, which is greatest common factor, is the greatest factor. Both terms can be divided. So, may division na nangyayari, may greatest common factor na nangyayari. So, lahat yan, makikita at mararanasan natin today. At ang sagot na nandito sa ating mga friends sa Facebook at sa YouTube, sabi ni Nika, it's letter B. At sabi naman ni Mark, it's letter D din. Sabi naman ni Gwyneth Angeline, it's letter B. At sabi naman ni Sir Louie, it is letter B. At titingnan natin kung tama ang kanilang mga sagot tulad ng sagot ni Ma'am Imelda at ni Absede or ABCDE. At may pa-explain si Sir Joe Benson. Ang sagot daw dahil ang factored form ng ating polynomial or algebraic expression ay yung nandyan na nakikita nyo sa screen. At ang GCF na hinahanap natin ay walang iba kundi letter B or 4x dahil yan ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito. So kung maliman yung sagot ninyo ngayong oras na ito sa problem na yan, ay okay lang dahil yan ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito about factoring and how we use the factoring skill para mas maunawaan natin yung mga problems natin sa algebra, calculus, trigonometry, at iba pa. At nagbabalik ulit tayo at uumpisahan na natin ang ating topic ng factoring at yan ang pag-uusapan natin ngayong Monday morning. So, 11:00 na dyan sa Philippines at dito naman po sa Barstow, California, dito sa aking tahanan ay gabing-gabi na. So, kitang-kita nyo, madilim na ang paligid dahil patulog na ako dapat. Natutulog ako ng 9:00 pero ganito ko kayo kamahal at magbibigay tayo ng live bago ka matulog para meron kayong baon ngayong Monday hanggang Friday ng mga skills na kakailanganin natin sa buhay. Wow, buhay. Buhay agad, hindi pa pwedeng para ngayong umaga lang. So yes, pag-uusapan natin tong factoring at paano natin to gagamitin at uumpisahan natin yan sa topic of why it is important na matutunan natin at ma-master itong mga factoring techniques natin. So bakit ba importante ito sa mathematics? Sa mga hindi po nakakaalam, ako po ay math teacher for about 20 years na. Yes, 20 years na po akong nagtuturo ng math sa high school at sa college level. At nakapagturo na ako ng basic algebra all the way to differential equation. At ngayon, nagtuturo ako ng statistics, calculus, algebra, at trigonometry sa Barstow Community College, sa Chapman University, at sa West Coast University online. At sinasabi ko at kinukwento ko ito para i-share sa inyo at ipapaniwala sa inyo kung bakit kailangan nyo talagang matutunan ng factoring. Dahil sa lahat ng mga college classes na tinuturuan ko, factoring ang isa sa mga skill na lagi kong nire-review sa mga students ko para mas maging madali ang aming pag-aaral ng calculus, ng trigonometry, ng statistics, at kung ano-ano pa. So nakikita nyo dyan yung mga problems or sample problems sa intermediate algebra, simplifying rational expression, sa calculus, solving for the value of the limit, sa trigonometry, simplifying trig identities, at lahat na nakikita nyong mga kakaibang math problem na yan ay kayang-kaya nyong masagutan kung master nyo na ang inyong factoring skill. At yan yung gagawin natin ngayon. So sa mga math teachers at mga math experts at mga engineering students at mga graduate na ng college,
Samahan niyo ako at tingnan kung paano natin hihimay-himayin para sa mga hindi masyadong gamay ang factoring para mas ma-appreciate nila yung skill na ito sa mathematics. So, umpisahan natin sa greatest common factor na ipinakita ko na sa inyo kanina. So, ang greatest common factor or GCF, para mas madali nating maintindihan at hindi siya maging abstract sa karamihan, ay kunin natin yung mga prime factors ng mga numbers na yan. Ang prime factors ng 10, meron tayong 2 times 5. Ang prime factors ng 6, meron tayong 2 times 3. At ang prime factors ng 20 ay 2 times 2 times 5. At kung hahanapin natin yung tinatawag na GCF, or greatest common factor, mapapansin nyo na among the 3 numbers na nakikita nyo, ang common sa kanila ay 2, 2, and 2. Hindi 5 kasi ang 5 wala sa 6 at hindi din 3 dahil wala ang 10, ang 20 na factors ng 3. At ang 2 ang greatest common factor kasi yan ang pinakamalaking number na common sa 10, 6, and 20. At yung iba sa mga estudyante nalilito, ba't po yun ang pinakamalaki? Hindi naman po pinakamalaki ang 2, ang pinakamalaki is 5. Tama kayo, ang pinakamalaking factor is 5, pero hindi siya ang pinakamalaking common. So yan po ang tatandaan natin, kailangan siya ay common sa lahat. Lahat sila dapat merong factor na yan. At ang susunod na malaking number ay hindi din 3, kundi 2. At yan ang tinatawag nating greatest common factor. And it takes some skill, and it takes practice, and it takes a lot of exposure sa mga numbers na yan. Kaya napakahalaga na ma-master natin ang ating multiplication table kasi mas ma-visualize natin yung mga himay-himay na numbers sa utak natin kapag sa calculus class na tayo or trig class or algebra class para hindi tayo masyadong mapufrustrate sa ating mga math lessons. So kung sa numerical values, ganyan natin tingnan ang greatest common factor. Let's say meron naman tayong algebraic expressions or mga letters na ayaw ng karamihan sa mga merong math anxiety. So, tulad ng ginawa natin kanina, hihimay-himayin din natin yung ating mga algebraic expressions. So, ang ibig sabihin ng x squared y, meron tayong 2 x's at 1 y. At ang ibig sabihin naman ng xy squared, meron tayong 1 x at 2 y's. At ang ibig sabihin naman ng x squared y squared, meron tayong 2 x's at 2 y. So, ang gagawin natin is titingnan natin dyan sa tatlong expressions na yan, kung ano ang common sa kanila. At mapapansin ninyo, by just inspecting, meron tayong x at y sa bawat expression na yan. So, yan ang ating greatest common factor kasi yan yung nag-i-exist doon sa tatlong expression na nakikita natin. So, ang greatest common factor natin dyan ay, na mali ako ng pindot, dapat ang pinindot ko ay forward, ay syempre x and y. So yan po ang ating tinatawag na greatest common factor at syempre tama ang mga pa-explain ninyo na letters, yes. Ayaw na ayaw ng mga estudyante ng mga letters, sabi ni Jeremiah. So I feel you at yan yung ating bibigyan ng i-demystify natin yung mga letters na yan sa math problems. So, umpisahan na natin dito sa mga expressions na yan. So, paano naman natin kukunin yung mga greatest common factor at ipa-factor out itong mga ito? So, umpisahan na natin ang ating solve or pag-solve ng mga math problems na yan. Lalabas lang tayo. Kailangan lang natin lumabas dito sa ating expression para masagutan natin itong mga problems na yan. So, tingnan natin kung paano ko mapapalabas itong ating mga expression. At ito yung problema ko kanina na akala ko na-solve ko na, pero hindi pa pala. So, hopefully, magawang ko to ng paraan. Kanina gumagana to pero hindi ko alam kung bakit nawala na naman ako sa wisyo. So, hopefully, masakto ko to. Kaya ko yan. Kaya ko yan. Kaya ko yan. Sige, Dr. E. I-push mo yan. Kaya mo yan. Yan. Okay. So, since meron ako space,
Kunin na natin ang ating mahiwagang marker at kunin na natin ang mga GCF nitong mga ito. So sa number 1, kukunin daw natin yung GCF ng 2x plus 4. So para mas maintindihan ng karamihan sa atin, hihimay-himayin natin yan dahil ang 2x, simplest form na yan, pero ang 4, pwede pa nating i-factor. So meron tayong 2x plus 2 times 2. So ang GCF natin or ang greatest common factor natin dyan ay 2. So 2 ang greatest common factor natin sa problem number 1. At sa problem number 2 naman, meron tayong 2x squared plus 4x. So ibig sabihin yan, kung hihimay-himayin natin yan, meron tayong 2x and x plus 2 times 2 and x. So, ang GCF natin dito sa problem number 2, so ang common natin dyan, meron tong 2, meron din ditong 2, meron ditong x, at meron din tayong x dito. At ang GCF natin ngayon ay ang 2x. At ang GCF naman natin sa problem number 3, na kung saan meron tayong expression na 15x cubed plus 4x squared, 15x cubed plus 4x squared. So medyo malaki-laki yung ating expansion. 15, ang prime factors na ay 3 and 5. At meron tayong 1, 2, 3 x's. At meron tayong 4, which is 2 and 2. At meron tayong x and x. So ang GCF natin dyan would be, tingnan natin ang mga common, 3 and 5, 2 and 2. So walang common sa ating mga numerical value. Pero meron tayong x and x at meron tayong x and x. So, ibig sabihin, x squared ang ating GCF. So, ano ang halaga ng mga GCF na yan? Ang halaga ng mga GCF na yan ay pwede na nating ma-factor out si 2x plus 4 dahil ang factored form ng 2x plus 4, kung nasa labas si 2, ang natitira na lang sa ating expression ay yung mga nalalabi dahil meron tayong dalawang terms at ang natitira dyan ay yung x plus 2. So, ibig sabihin, ito yung factored form ng ating 2x plus 4. At sabi ko nga, ang factoring is undoing the multiplication process, which means, kapag minultiply natin to, 2 times x is 2x, at pag minultiply natin to, 2 times 2 is equal to 4. So, ibig sabihin, tama yung ating factoring expansion or yung ating factoring sa problem number 1. At sa problem number 2 naman, meron tayong 2x squared plus 4x. So, ang factored form niyan, so ang ating GCF ay 2x. So, ang matitira na lang sa atin sa ating term number 1 at term number 2 ay x. At ang natira naman doon sa kabila ay 2. So, 2x times x plus 2 yung factored form ng problem number 2. At sa problem number 3 naman, meron tayong 15x cubed plus 4x squared. So, ang GCF natin is x squared. So, nasa labas. So, ang matitira sa loob, ito yung ating first term at ito yung ating second term. May natira tayong 15x. Merong 15 at saka x at may natira tayong 2 times 2 which is equal to 4. So, yan ang ating mga factored form for 1, 2, and 3. So, ganyan natin ginagawa yung factoring. At kung magtatanong yung iba, Dr. Ibat, parang napakahaba naman nung ginagawa mong solution ng factoring. Pwede naman natin gamitin yan mentally para masagot na natin agad yun ng mabilis. At ang sagot ko dyan is, yes, syempre, pwede natin gamitin yung techniques na alam natin. Pero sa nakakarami at sa mga gustong maintindihan yung ating mga techniques, kailangan natin ipakita yung mga step-by-step process na pwede nilang maintindihan para mas ma-appreciate nila yung factoring techniques na nangyayari dito. Dahil tulad nga na sinasabi ko, yung factoring para sa karamihan sa ating mga estudyante ay isang abstract concept. So, para hindi siya maging masyadong abstract at maging mas visual yung approach, ipakita natin sa kanila kung paano ba nangyayari yung factoring using himay-himay method. Himay-himay method talaga. So, yan. So, ibig sabihin, so pwede na natin itong sagutan, itong mga factoring
problem na yan. So, review ng ginawa natin. Kunin natin yung GCF. So, ang GCF ng 2x plus 4. So, alam nyo na yung mental math. Practice din nyo dyan. So, ang GCF natin is going to be 2. So, ang ating factored form will be 2 times x plus 2. And again, factoring is undoing the multiplication process. So, kapag dinistribute natin si 2 sa x plus 2, ang lalabas is si 2x plus 4. So, si 2x squared plus 4x, ang ating GCF ay 2x. At ang ating factored form ay 2x times x plus 2. At sa problem number 3 naman, ang ating GCF ay x squared. So, ang ating factored form would be x squared times 15x plus 4. So, yan ang factoring using GCF. At sabi ni Danya, ayan naman, lumalabas yung mga ano. Pero don't worry, mamaya hindi nalalabas. Gusto ko po ang more challenging na factoring problems. Aba, marami tayo niyan. Pero hindi lang natin gagawin sa live. Kung gusto mo makita yung mga mas challenging factoring problems tulad ng difference of 2 cubes and sum of 2 cubes, factoring quadratic equation na kung saan ang leading term ay greater than 1, nandyan yan lahat sa ating YouTube channel na pwede natin panoorin mamaya pagkatapos ng ating live. Pero sa ngayon, mag-practice muna tayo ng ating mga factoring techniques na sasagutan nyo ngayon. So, i-type nyo na ang inyong mga sagot. Alam nyo na ang ibig sabihin ng GCF. So, mga friends, si JPEG may sagot na at si Jim P. Toledo meron na ring sagot. At maraming salamat sa inyong mga pahalo-halo. 3,000 na ang ating diamonds. Maraming salamat. At meron tayong almost 10,000 na hearts and 34 shares. Wow! So maraming salamat sa ating mga supporters sa Kumu, sa Facebook at sa YouTube. At ang GCF na hinahanap natin dito, sabi ni Mildred, na napaka-popular na name sa TikTok. Hi Mildred, good morning sa'yo. 15 ang sagot ni Ma'am Mildred. At sabi naman ni Mr. Daniel, it is 15. And yes, tingnan natin kung 15 nga ang sagot natin. At sabi naman ni Dania, 15 po ang GCF. At sabi naman ni Fiona, 15 din ang sagot. So, tingnan natin kung 15 na ang GCF na hinahanap natin dito. At yes, 15. So, good job. Alam nyo na ang inyong mga GCF. And again, mastery of the multiplication table. Yan lang ang kailangan natin. So, sundan na natin at sundutin na natin to ng pangalawang problem. Ano ang GCF ng X triangle, 2Y triangle, and X triangle? Ayan. So, tingnan natin kung paano nyo sasagutan itong problem na ito. Si Mappy may sagot na. Uy, si Mappy. May pa-triangle daw siya. Sabi naman ni Nicole, it's X squared. Si JPEG, meron na ring sagot. At si Ma'am Pat Felicia, meron na rin siyang sagot. So, tingnan natin kung paano nyo itatype ang inyong mga sagot dito sa ating question na ito. Si Nympha, meron na ring sagot. At si Louie, meron na ring sagot si Sir Louie. At ang mga sagot ng mga karamihan dito ay hindi number, kundi word. At yung iba may pa-symbol pa. Sabi ni Cristel, ito daw, delta ang sagot. Wow, dumadelta si Dr. E. So, tingnan natin kung ang sagot niya ay delta. Ang sagot natin dito ay triangle dahil siya ang ating greatest common factor. So, si Christian, tama din. Tama din si Irene. May pa-triangle sila. At kung hindi nyo naman alam kung paano kunin yung triangle sa inyong mga keyboard, pwede nyo lang isulat tulad ng ginagawa nila Mappy at nila Jim P. Toledo sa Kumu. So, triangle ang ating sagot dito. So, see, na-visualize nyo na ang GCF at kakailanganin natin yan kasi ganda ng paganda ang ating mga problems makikita maya-maya lamang. At ngayon naman, kunin nyo naman ang GCF ng 4x squared and 2xy. May sagot na agad si JPEG. Yes naman. Si Kim, meron ding pasagot na triangle na pula. Uy. So kung may manok na pula, meron tayong triangle na pula. Pasagot ni Kim.
Sabi ni Ma'am Fat Felicia, ang kanyang GCF ay 2x. Tulad rin ni Jim, ni Jod got lucky. At ni Cecile, at ni James, syempre. At si Mappy, confident daw siya na 2x. Wow. Ay, paano kung hindi 2x? Paano kung 2x squared? Hala. So, paano yan? Okay pa rin ba ang ating confidence dyan kung 2x squared ang sagot? So, ang sagot nga ba ay 2x or 2x squared? Ang sagot na hinahanap natin ay tama kayong lahat. Tulad ni Ma'am Fat Felicia, ang sagot natin ay 2x. So, tama si Marky at si Seth ay tamang-tama din na 2x ang kanyang sagot. So, ganyan dapat ninyo umpisahan yung factoring. Kailangan naiintindihan nyo at nabivisualize yung mga numbers para mas madali nyong maintindihan yung mga mas complicated na factoring technique na kailangan natin sa ating mga math problems. So, yan. Congratulations sa iyo. Sabi ni Glycel, 2x din. Yes, tama ang inyong mga sagot. At sundan na natin to ng ating susunod na problem. Hindi ko hinahanap ang GCF, pero hinahanap ko yung factored form ng 4x squared plus 2xy. So, ano ang factored form ng 4x squared plus 2xy? So, diyan pumapasok yung ating mastery of vocabulary na ginagamit natin sa mathematics. So, dapat, hindi lang tayo marunong magsagot ng mga math problems, dapat marunong din tayong umintindi kung ano yung hinihingi sa ating math problem. So, ano nga ba ang factor ng 4x squared plus 2xy? Ayan. Wow naman si Ais. Hello, Ais. So, tandang-tanda mo pa ang ating mga algebra problems. So, kung nakikita nyo po si Ais, papakita yung sagot niya. Sige, papakita ko na yung sagot ni Ais para makita niyo siya. So, si Ais po ay ang aking kaklase sa DLSU. So, parehas po kaming BS Math graduate, yes, with computer applications. So, at ang sagot niya, 2x, quantity 2x plus y or 2x times 2x plus y. So, tingnan natin kung tama ang sagot niya. So, Mapi, tama ba ang sagot ng kaklase ko sa ating math problem na ito? So, shout out kay Ais at sa ating mga friends dyan sa Australia. Hello. At yan ang ating sagot. At buti na lang tama ang sagot mo, Ais. Otherwise, kakahiya naman, no? Sabihin BS Math pero hindi marunong mag-factor. So, yan. So, yan ang sagot natin dito sa problem na yan. And thank you, Ais, sa iyong pagsagot sa ating problem. At syempre, sabi ni Kim, na nanonood sa Palomolok Christian School, parehas din ang sagot ni Ais at saka ni Mapi, na 2x, quantity 2x plus y. At since, alam na natin ang factored form ng ating mga expressions na yan, dumako na tayo sa factoring or iba pang mga factoring techniques na gagamitin natin ngayong gabing ito or araw na ito. So, meron pa tayong 30 minutes. So, kayang-kaya natin yan. Mas marami pa tayong factoring techniques na mabibigay bago magtapos ang ating live. So, paano ba ang factoring by grouping? So, iisa-isahin natin yan by answering this particular problem. So, lalabas tayo at kukunin natin ang factoring ng problem na ito. At ito na naman po tayo sa ating issue ng aking slides na minsan sakto, minsan hindi. Parang love life lang ng karamihan dito. Wow! May hugot. So, paano ba natin ito ipa-factor? So, syempre, GCF. So, ganito tayo mag-isip. So, ang factor ng 5x plus 25x squared using the long method, pwede nyo gamitin, pwede din hindi, pero gusto ko lang i-explain. So, we have 5, simple na yan. So, si 25, pwede pang i-factor, 5 and 5. At si x squared, pwede ding i-factor, which is x and x. So, ang GCF natin dyan would be, ay may x pala dito. So, 5x. So, ang ating GCF dyan ay 5x. Dahil yun yung common, so ilalabas natin si 5x at ang matitira na lang sa ating first term ay, so since nawala na si 5x, 0 na ba ang ating, ang matitira sa ating first term? Siyempre, hindi.
Meron pa diyang matitirang 1, hindi 0 kasi hindi pwedeng 0 otherwise magiging 0 pag binalik natin si 5x mamaya. At ang matitira naman sa ating second term ay si 5x. So, 5x ang ating expression para dito. So, ang sagot natin dito sa problem na ito ay 5x times 1 plus 5x. So, ganyan tayo nagpa-factor using GCF. At kung meron naman tayong problem tulad nito, so kung meron tayong 5ax, so kung hindi ko na gagamitin yung expanded form at dediretsuhin ko na to, so ang common dito sa 5ax plus 25ax squared, ang common natin sa first term at sa second term natin ay 5. At sa ating expression, a and x. So, 5ax ang ating GCF. So, ang matitira na lang sa ating loob ng ating quantity would be 5ax divided by 5ax. So, isa na lang ang matitira dyan. At doon naman sa pangalawa, ang matitira na lang dito is 5x. So, 5x kasi pagka dinistribute natin yan at chinek kung tama ang sagot natin, dahil sabi ko nga, factoring is undoing the multiplication process. So, pag minultiply natin siya dito, lalabas si 5ax. Ang pangit ng aking x. Ulitin natin. Baka mapagalitan tayo ni teacher. So, 5ax yan. At pag minultiply natin to dito, ang lalabas is 25ax squared, which is yung ating original expression. So, tama ang ating sagot na 5ax plus 1, 5ax. At sa problem naman na ito, kukunin natin yung GCF ng ating problem para dito. So, meron tayong 5, quantity 2x plus 9y, quantity 2x. So, ilang terms ang nakikita natin dito? Meron tayong 1 and 2. So, meron tayong dalawang terms na yan. Sa first term, ano ba yung GCF na nakikita natin sa first term at sa second term? Siyempre, yung 2x. So, si 2x ang ating GCF na pwede nating ilabas. At pag nilabas natin yan, 2x sa labas at ang matitira sa loob would be si 5 plus 9y. So, ito na ngayon yung ating factored form para sa problem na yan. So, lagi niyong tandaan, kailangan alamin nyo yung inyong mga terms at makukuha nyo rin yung mga greatest common factor natin dyan. So, kung meron tayong medyo mahaba-habang expression, gagamitin lang natin yung same technique. So, meron tayo ditong 5 quantity 2x minus 1 minus m times 2x minus 1. So, medyo mahaba, pero igrupo natin siya ng tama. At ang grupo natin, meron tayong first term at meron tayong second term. At ang greatest common factor na ating first term at second term ay walang iba kundi si 2x minus 1. So, ilalabas natin yan, At ano ang matitira? Ang matitira na lang sa loob ng ating term would be si 5 at si minus m. 5 minus m. At ito yung ating factored form para sa problem na yan. With two terms, kailangan makita nyo yung inyong two terms para makompare ninyo kung ano yung common sa kanila. At ang common sa kanila is 2x minus 1 na pwede nating ilabas sa ating expression para makuha natin yung factored form ng ating expression, which is 2x minus 1 times 5 minus m. And again, kapag multiply nyo yan, magiging parehas lang yung magiging sagot ninyo dito sa expression na yan. So, ito ang ating factoring using GCF na gagamitin natin para masagutan natin tong problem na ito. So, paano naman yan? So, paano natin kukunin yung ating expression kung meron tayong 4 terms? Dito papasok yung sinasabi nating factoring by grouping. So, paano natin gagawin yung factoring by grouping? Manood lang po tayo at igugrupo natin yan. Meron tayong y cubed plus 3y squared plus 4y plus
12. Factoring by grouping kasi igugrupo natin yung ating 4 polynomials. So, pwede natin itong gawin by the associative property sa mathematics. So, pwede natin i-group itong grupo na to at pwede din natin itong i-group itong grupo na ito. At since meron tayong dalawang expressions, meron tayong makukuhang GCF or greatest common factor sa bawat grupo na yan. So, sa first group natin, ano ang ating GCF? Meron tayong y cubed at meron tayong 3y squared. So, ang common dyan ay y squared. At sa pangalawa naman, meron tayong 4y plus 12. Ang common natin dyan ay 4. At kung meron tayong GCF, pwede natin siyang ilabas. So, pwede tayong magkaroon na y cubed sa labas at ang matitira na lang sa ating first group ay y cubed divided by y squared. So, meron na lang tayong isang y na matitira. At sa 3y squared at sa y squared, ang matitira na lang sa atin is si 3. So, yan yung ating first group. At dun sa ating second group, meron tayong 4 sa labas. So, meron tayong positive 4. At sa loob, ano ang matitira sa loob natin? Meron tayong 4y at 12. So, may matitira tayong y dito sa loob. At may matitira tayo dito, 12 divided by 4, which is 3. So, na-factor out natin yung first group at second group. So, meron tayong term 1 at meron tayong term 2. So, ito na ba ang ating simplest form ng ating factored form ng y cubed plus 3y squared plus 4y plus 12? Aba, hindi pa tapos yan kasi alam kong nakikita nyo ang nakikita ko at ang nakikita ko ay meron pa tayong GCF dito sa grupo na to at ang GCF natin dito sa group 1 and group 2, kaya nga siya common, ay si y plus 3. So, pwede nating ilabas si y plus 3 at pag nilabas natin si y plus 3 sa group 1 at sa group 2, ang matitira na lang sa atin is si y, hindi po to cube, y squared po to, na mali lang ako nasulat. Y squared siya kasi y squared yung ating GCF. So, ang matitira sa atin dito is y squared plus 4. At ito na po ang factored form ng ating expression. So, medyo mahaba, pero dito ko pinapakita sa inyo na ang factoring techniques pwedeng, or ang mga factoring problems na may encounter natin, pwedeng very basic, and sometimes it would take a little while at kailangan lang ng strategy para makuha natin yung solution or yung factored form ng ating expression. So, tingnan nyo po yung ating original equation. Ayan, nakikita nyo. Ang original equation natin is y cubed plus 3y squared plus 4y plus 12. So, ang ginawa natin is ginrupo natin siya. So, nung ginrupo natin siya, meron tayong dalawang groups which is y cubed plus 3y squared plus 4y plus 12. And then, kinuha natin yung GCF ng first group at yung GCF ng second group. At ang nakuha nating GCF ay y squared at positive 4 doon sa group 1 at sa group 2. At yung ating new factored form would equal to y squared quantity y plus 3 or times y plus 3 plus 4 times y plus 3. At mapapansin nyo dito sa ating factored form na yan, meron pa tayong GCF na makikita at yun ay yung y plus 3 na pwede pa natin ulit na i-factor. So walang rule na nagsasabing isang beses lang tayo pwede mag-factor. Kung pwede pa natin i-simplify yung ating expression, aba, i-push pa natin yan. So, ipinupush pa natin, kaya inilabas natin si y plus 3 at ang natira na lang is si y squared at si positive 4 or plus 4 sa ating expression. Kaya ang ating factored form ng ating expression ay naging y plus 3 times y squared plus 4, y plus 3 times y squared plus 4. Ay, salamat. Buti na lang tama yung sagot ko. Kaya dapat nagpa-practice tayo para nagmamatch yung sagot nung nasa slide at yung nasa whiteboard natin. So yan mga friends, ang ating factoring by grouping. At kung mapapansin ninyo, yung factoring technique na yan yung factoring technique na pinakita ko sa inyo kanina kasi yan yung goal natin kanina. Masagutan natin or ma-factor out si y cubed plus 3y squared plus 4y plus 12. At lumabas na nga ang hinahanap natin at palakpakan naman natin yung mga nag-attempt.
At tama ang sagot nila, y plus 3 and y squared plus 4. Si Brian may sagot. Meron ding sagot si Stan na y plus 3 and y squared plus 4. Si Irene meron din siyang sagot na y squared plus 4. Actually, lalabas ako dito para hindi siya lumabas. So, ito yung mga sagot ng ating mga friends. So, good job kayo dyan. Si Kim meron ding sagot. At meron ding sagot si Brian. So, palakpakan naman sa mga nag-attempt ng kanilang mga sagot dito sa problem natin. Kaya naman, since ready na kayong magsagot ng sarili nyong problem, umpisahan na natin yung ating math problem na ito. Paano nyo ifa-factor out itong expression na ito? Ayan na naman po ang ating slides na napaka-temperamental kasi minsan swak, minsan hindi swak. So, iswak natin siya. Ang tanong, paano ko siya isaswak? Ayan. So, i-manual na lang natin. Alright. So, your turn. Factor nyo na ngayon si 2x plus 2. So, hopefully, tama yung inyong mga factoring na sagot. So, may mga sagot na. Si Flora May may sagot na. Si Mappy, meron na ring sagot. Si JP, JPEG, napapapalakpak pa. At si Jim, meron na rin. Thank you rin, Alu. At kay Ray Mark, hello. At syempre, si Mariapi may sagot na. Sabi ni Mariapi, it's 2 quantity x plus 1 or 2 times x plus 1. Si Chaos King, meron tayong 2 times x plus 1 din. Aba, ang dami na sumasagot, oh. Sabi naman ni Ma'am Imelda, it's 2 times x plus 1. At sabi ni Fat Felicia, it's 2 times x plus 1. So, wag na natin patagalin dahil tama naman ang inyong mga sagot. So, palakpakan tayo. So, practice lang. Nag-iinit pa lang tayo kasi ito naman yung susunod yung problem. Ano naman ang factored form ng expression na ito? Ayan. I-factor out nyo naman ang 5x times 2 minus x plus 7 minus 2x. At nahihiwagaan ako kung bakit hindi lumalabas yung aking tamang slide dito. I think hindi ko kaya siya na-save. Hindi na-save ko siya eh. Pero hindi ko maintindihan kung bakit. Hindi ko pala to na-update. O Lawrence, ayan. Hindi ko pala siya na-update. Kulang pala yung update na ginawa ko. So at least, alam ko na hindi ko siya na-update. So ano ang ating factored form dito sa problem na ito? May sagot na si Jim at si Mappy. At syempre, may sagot din si Alu Claire. Meron na rin sagot si Ray Mark. At titingnan natin kung parehas tayo ng sagot tulad ni Angelo na 5x plus 7 times 2 minus x. Sabi ni Sir Joe Benson, ito naman ang kanyang sagot. At sabi naman ni Marky Mark, ito rin yung kanyang sagot. So tingnan natin kung tama at pare-parehas tayo ng sagot dito sa problem na ito. And yes, iuusog ko lang ng konti. Tamang-tama ang inyong mga factored forms sa expression na ito dahil ang ating GCF dyan ay ang 2 minus x. O diba? Mas nagiging exciting yung ating mga expression kapag alam natin yung mga terms na nakikita natin at dito meron tayong 2 terms na pwede nating i-expand. So, paano naman dito sa expression na ito? Ano naman ang factored form ng problem na yan? M times x minus 3 minus x minus 3. So, tingnan natin. Medyo matagal lang i-type. Actually, kaya yung iba medyo natatagalan sa pag-type dahil nga mahaba-haba na yung mga expressions na sinasagutan natin. At yan ang challenge ng mathematics. Minsan, mabilis sagutan. Minsan, it would take time. At kahit na it's taking time, thank you, Leho, sa iyong pahalo-halo. Maraming salamat sa mga nagbibigay sa akin ng halo-halo. Tulad ni Miss Roxanne at ni Michelle. Thank you. At may sagot na si Tungtung Habnida at si Mappy at si White Carmel. At syempre si Jim, meron na rin sagot. At tingnan natin kung ang sagot nyo ay tama katulad ng sagot ni Seth na 2 minus x times 5x plus 7. Parang mali ang napindot ko.
So, ang sagot natin is dapat yung sagot ni Ma'am Autumn. X minus 3 times M minus 1. I think sa ibang problem yung napindot ko kanina. Kasi ang sagot natin dito ay X minus 3 and M minus 1. Ayan. So, kailangan lang natin makuha yung ating mga terms para tama yung mga sagot natin. At ang ating common term dito is si X minus 3. At pag nilabas natin, ang matitira na lang is si M minus 1 at hindi po M minus 0. Yan. So, tingnan natin kung kakayanin nyo pa, kung trig expression naman ang ibabato ko sa inyo. So, paano nyo sasagutan? Ito. Ano ang factored form ng M times sin X plus P times sin X? Ayan. So, i-type nyo lang ang inyong mga sagot. And I'm sure, kayang-kaya nyo itong sagutan kahit medyo galing pa sa Mars itong problem na nakikita ninyo. So, huwag kayong mag-alala, hindi nyo kinakailangang alamin yung mga trig identities ninyo para masagutan nyo ang factored form ng expression na ito. Kailangan nyo lang ng critical thinking at kayang-kaya nyo yung gawin dito sa expression na yan. At sa problem na to, sabi ni Jim, ni Ankin, at ni Anisha, si White Carmel at si Mappy, meron na ring sagot. At saka si Tung Tung, meron na ring sagot dito sa ating Kumu. Sabi naman ni Christian or ni Mariapi, na regular natin, sin X times M plus P po ang sagot dito sa problem na ito. Tulad ng sagot ni Glycel na sin X times M plus P. At yan din naman ang sagot ko dito sa expression na ito. At dyan yung makikita na pag alam nyo yung inyong mga factoring techniques, magiging madali yung ating mga expression. At hindi pa tayo tapos. Kahit tama ang mga sagot ni Justine at ni Ma'am Autumn at ni, syempre, si Sir Joe Benson, tama ang sagot. At ni Fiona, tama din ang sagot niya. Puntahan naman natin ang ating bagong factoring techniques na pag-uusapan at ito ang favorite na factoring technique ko, which is yung difference of two squares. So, difference of two squares naman ang pag-uusapan natin at bibigyan natin ng exciting na expression. At ito naman, it's all about pattern recognition. At ang pattern natin ay a squared minus b squared, which means kapag in-expand natin yan, ang factored form niyan ay a minus b times a plus b. So, paano ba natin siya gagamitin at gagawin? So, wag na natin patagalin at sagutan natin tong mga problems na ito na pinapakita ko sa inyo using our whiteboard. Maraming salamat sa Fully for sponsoring my standing desk with whiteboard. At dahil dyan, meron tayong nagagamit na whiteboard dito sa ating Kumu, Facebook at YouTube Live. So, sabi sa ating formula, kapag meron tayong a squared minus b squared, ang factored form niya is a plus b times a minus b. At yan po ang tamang sagot kasi pag minultiply natin to, ang magiging sagot is a squared minus b squared. So, paano natin siya gagamitin? For example, sa problem number 1, meron tayong 16 minus x squared. So, si 16 minus x squared, pwede siyang magmukhang a squared minus b squared. Kapag i-modify natin si 16, dahil si 16 ay perfect square, pwede natin siyang isulat as 4 squared minus x squared. At since mukha na siyang difference of two squares, pwede na natin siyang i-expand. So, ang sagot natin dyan would be 4 minus x at 4 plus x. So, ganyan natin ginagawa o ginagamit yung ating expression kasi kapag minultiply natin yan, 4 times 4 is equal to 16. 4 times x is equal to 4x. Negative x times 4 is equal to negative 4x. At negative x times x is negative x squared. At alam naman natin na pwede natin i-cancel out yung middle term kasi 4x minus 4x is equal to 0. At ang matitira sa atin is 16 minus x squared, which is our original expression. So, ganyan natin ginagamit yung expressions at hindi na natin kailangan na expand yung ating mga answer kasi pwede na natin tong sagutan mentally. Kaya si number 2, kung meron tayong m squared minus 81, pwede na natin siyang i-factor out kasi it falls under
a squared minus b squared pattern, dahil difference of two squares, meron tayong m squared minus 9 squared. So, meron tayong m minus 9 at meron din tayong m plus 9 kasi squares sila ng ating mga expression. So, kung meron tayong problem number 3, burahin natin itong nasa taas. So, si problem number 3, meron tayong 9y squared minus 4x squared. Pwede natin siyang i-modify para magmukhang a squared minus b squared. So, si 9y squared, pwede natin siyang gawing 3y quantity squared minus 4x squared. Pwede natin siyang baguhin into 2x quantity squared. So, now, meron na tayong a at meron na tayong b na pwedeng i-expand. So, ang ating expression would be 3y minus 2x and 3y plus 2x. At yan yung ating factored form sa ating problem number 3. So, ganyan lang siya kasimple. Ang kailangan lang natin tandaan is kailangan mag-fall siya under this expression para masagutan natin yung mga expression natin. At kung babalikan natin yung expression na yan, syempre dapat tama yung ating mga sagot. So, si problem number 1, meron tayong 4 plus x times 4 minus x. At si problem number 2, meron tayong m plus 9 times m minus 9. At si problem number 3, meron tayong 9y squared minus 4x squared dahil lahat sila ay nagfa-fall under the difference of two squares at kahit 10 minutes na lang ang nalalabi sa ating oras ngayon, kayang-kaya nyo pang humabol dahil kayang-kaya nyo sagutan itong problem na ito. Ano ang factored form ng 25 minus m squared? So, tingnan natin kung makukuha nyo ang mga sagot natin dito. Sila Justin, may nagsasagot pala dito sa ating Kumu at saka sa Facebook at sa YouTube Live. Yes, white caramel coffee, madali lang siya. So, ito yung favorite na factoring technique na gusto ko ma-encounter sa mga math problems kasi kailangan ko lang ng squares, kailangan difference of two squares at pwede ko na siyang i-factor out mentally with confidence. Yan. So, ang sagot ni Sheila is 5 minus m and 5 plus m. Tulad rin ng sagot ni Mappy at ni user 36. Si Mappy sabi, mahirap lang po i-type pero carry naman. Sorry naman, Mappy, at pinagtatype ko kayo ng napakadami ngayong araw na ito. Pero yes, I agree with you. Mahirap lang siya i-type, kaya ang tagal rin pumasok ng mga feed natin sa Facebook. Pero tama pa rin ang mga sagot ninyo dahil yan ang sagot na hinahanap natin dito sa problem na ito. Diba? Happy ka na, Mappy. Kasi at least naman tama yung sagot nyo, diba? So, ituloy-tuloy lang natin. Ano naman si 81x squared minus 1? Yan. So, tama ang mga sagot nyo kanina. Si Christy, tama din. Si Romel, tama rin yung sagot niya. At syempre si Sir Joe Benson, tama rin ang sagot niya. Pero, paano naman itong 81x squared minus 1? Ano naman ang factored form ng problem na ito? Si White Caramel Coffee, may sagot na, syempre. Si Mappy, nagtatype pa na may kasamang pagrereklamo. Dahil ang haba daw ng itatype para masagutan yung problem. Sorry na, dahil ganito talagang factoring, kailangan talagang i-expand at makita natin yung expression na kinakailangan natin. At may mga sagot na tayo, at sabi ni Chaos King, yan ang sagot niya, 9x minus 1 times 9x plus 1, na parehas din ang sagot ni Sir Jello na 9x plus 1 times 9x minus 1. At titingnan natin si Mappy na mag-a-agree na lang sa sagot nila dahil yan talaga ang sagot na hinahanap natin. So, good job kayo dyan. So, paano naman kung ang problem na ipapakita ko sa inyo ay ito. Yan. O, sige. Sagutan nyo na. Ano ang factored form ni 121 plus 25x squared? O, humahabol si Melanie. Nasagot na 9x plus 1 at tama ang kanyang sagot. Paano naman si 121 plus 25x squared? Ano naman ang factored form ng expression na yan? May sagot na agad si White Caramel Coffee.
Meron din si Mark. Ang bilis nilang sumagot. Si Samuel, meron ding sagot. At saka si Richmond, meron ding sagot. Sabi ni Sheila, it's 11 plus 5x times 11 plus 5x din. At sabi rin ni Nympha, 11 plus 5x and 11 plus 5x. So sa mga sumasagot pa rin, maraming salamat. Thank you sa pagsagot ninyo. I appreciate it. Tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot. Sabi ni Richmond, natataranta na ako. Okay lang mataranta, basta hindi susuko. So ano ba ang sagot natin? Ang sagot natin dyan, mga friends. Uy, si Mapi meron ding sagot. Tingnan natin. Mapi, confident ka ba sa sagot mong yan? Uy, sa ano dapat ang sagot dyan, Mapi? Ang sagot po natin dyan ay ito. Dr. E, ba't parang hindi nyo naman binago yung tanong? Yan pa rin yung tanong, ba't wala yung sagot? Kasi po, ito po ay not factorable expression. So, hindi po pwede i-factor. Hindi lahat ng makikita ninyo ay factorable. So, ito ay hindi factorable kasi hindi siya difference of two squares. Tama nga na 2 square siya. 121 is a square kasi 11 times 11 is 121. 25x squared is a square kasi pwede siyang 5x quantity square. Pero hindi po siya difference of 2 squares kaya hindi po natin pwede siya paghiwalayin. Yan. So, ayan, sabi ni Sam, ay, oo nga pala. O, di ba, Mapi? Oo nga pala. I'm super wrong. Siyempre, meron tayong mga pa-effect na ganyan. Dahil sa factoring, kailangan alam nyo yung mga rules at alam nyo rin kung kailan gagamitin yung mga rules. Hindi porket magkakamukha is pwede na natin gamitin yung mga factoring techniques natin. So, pag meron tayong difference of two squares, tsaka lang natin siya pwede paghiwalayin. Pero kung meron tayong sum of two squares, hindi na siya factorable expression. I feel you, Kate. Yes, napakasakit talaga. Ang narinig kong ang term, sabi nga ni Miko, awit. Awit talaga yung feeling na nararamdaman ninyo. So sana nagawa ko or nagamit ko yung awit na term or expression na ginamit namin kanina sa aming rehearsal. At mga friends, dito papasok ang importance ng factoring. Dahil sa factoring, dito natin magagamit yung mga skills na yan pagdating ng calculus, trigonometry, differential equations. So, yung mga problems na yan, kaya tayo nahihirapan sa pagsagot ng mga equations na yan ay dahil sa ating weakness sa factoring techniques na pwedeng masolusyonan kung alam natin yung ating mga gagamitin. At lahat ng yan ay pwedeng yung magamit or mahanap sa ating, sa Facebook din, pero punta lang kayo sa ating YouTube channel. At sa YouTube channel natin, andyan ang ating mga factoring techniques. So, i-type nyo lang factoring at napakadami ko ng videos on factoring dahil dito, ito ang pinaka importanteng skill na dapat yung matutunan at lahat ng yan ay nandito. Meron din tayo mga playlist na pwede nyo panoorin sa mga factoring techniques na yan at kung kukunin nyo yung mga videos na yan, andito lahat ng mga expressions at mga formula na pwede nyong gamitin at ito yung isa sa mga popular na factoring methods or factoring videos na meron tayo. So hopefully ay mapanood ninyo at ma-share nyo na ang mga channels natin para sa inyong lahat yan sa ating mga online classes. At maglalambing ako sa inyo ng konti, mga friends. Anong ilalambing nyo, Dr. E? Ito lang. Gusto ko lang i-surprise nyo yung kapatid ko kasi yung kapatid ko, gumawa siya ng YouTube channel a few weeks ago at gumagawa siya ng mga 2 minutes or 3 minutes or 4 minutes ng mga cooking lesson na napakadali dahil sa quarantine. Lagi siya nagluluto. Actually, yan ang expertise niya. Sabi ko sa kanya, ba't hindi ka gumawa ng channel? Nanonood ka na rin lang at kapatid ka ni Numberbender. Ba't hindi ka magpa-impluwensya? Kaya ito, ang aking kapatid na si Pudang TV. At please subscribe to her channel. Pakipindot na po yung subscribe button na yan. At gulatin natin siya mamaya na meron na siyang
Ngayon, meron siyang 120 subscribers. Tingnan natin kung mapapaabot natin siya ng 1,000 subscribers ngayong araw na to. Titingnan ko lang, actually, para patunayan ko lang sa kanila na na meron din akong influence kahit papaano sa ating mga friends sa Facebook, sa YouTube, at saka sa Kumu. So, subscribe na kayo sa Pudang TV at gulatin natin siya na magkaroon siya ng more than 120 subscribers paggising niya maya-maya lang or mamaya tatanungin ko siya. So, yan po mga friends. 1 minute na lang ako sa Kumu pero meron pa akong time para sa ating mga friends sa Facebook at saka sa YouTube. Maraming salamat po sa inyo sa panonood sa akin ngayong araw na ito. So sa mga Kumu friends natin, hanggang Lunes na lang tayo ngayon. At sana ay tangkilikin nyo pa rin ang ating live every week na dito sa ating Kumu, Facebook at saka sa YouTube. So sana ay tuloy-tuloy pa rin ang inyong suporta sa akin para mas marami tayong matulungan ngayong pandemya. At sa mga nood sa atin ngayong araw na ito, maraming salamat kay Mapi, maraming salamat kay Jempi Toledo, sa ating mga friends sa Kumu na kakapasok lang. Maraming salamat sa inyo. At syempre sila Pat Felicia, si Ma'am Imelda, si Sir Joe Benson, si Sir Louie, si sino pa bang hindi ko na, si Ma'am Autumn, si June J. June, si Ma'am Imelda. Maraming salamat sa inyo. At siyempre si Sir Jello, andyan din na sumaybaybay. At maraming salamat po sa inyo sa pag-support nyo po sa akin. Napakatagal na po ng tinakbo at saka nilakbay ng ating Numberbender Live. At asahan nyo po na ipagpapatuloy ko pa po ang pagtulong sa inyo at pag-encourage na maging critical thinkers dahil yan ang kailangan natin sa ating bansa, lalo na ngayong gitna ng pandemya. So, maraming salamat po sa inyo. So, sa mga supporters at lagi sumusubaybay sa ating live, maraming salamat. And hopefully, magkita-kita po tayo ulit sa Monday. And share nyo na po yung ating Monday morning routine with Dr. E para mas lumaki at mas dumami na po yung mga kaklase ninyo na mag-aaral ng mathematics dito sa ating Facebook, YouTube, at Kumu Live. And again, stay safe everyone. Wala pa tayong vaccine but hopefully lahat kayo ay mabakunahan na dahil ito lang ang ating solusyon ngayong pandemya para makabalik na tayo sa normal and hopefully makita ko kayo in person pagdating ng May kapag naswertehan ako ng makauwi sa Philippines. At miss na miss ko ng Pilipinas at sana matuloy yan. So hopefully, bumaba na ang mga number of COVID cases natin sa Philippines. And stay safe, wash your hands, wear your mask, at tulong-tulong tayo sa gitna ng pandemya. This is Dr. E at maraming salamat po.